Video to video. Hawakan mo, mami. Tutok mo sa akin. Hello! Hawakan mo, mami. Hello! Ayan, yan. 41 seconds na lang. Daju, bad. Ayan na. 30 seconds na lang. Ayan pala maliwanag dito. Pabalik dad, bilis. Wala lang space to. Wala na, 12 seconds na lang. Hello, ganda. Sarap-sarap ligo ni Sansan. Thank you, Daddy. Salamat. Tuwa.